Wow, super na po pala. Yay! For today's video, ibalik na po sila. Second season na po ko'y pangutana nila. Diba? Nakabalo ba mo itong story sa turtle katong rabbit nga contest sila. Oh, isa ka daw kato ang turtle. So, nakadaw ang turtle pero wala dito pangutana. Ang pangutana, nganong proud ang mother rabbit sa iyahang anak na rabbit? Very good. Sige, sunod na po ang pangutana. Sige na siya. Ang pangutana ang pangutana ng ikaduha. Sige. Nganong proud ang mother turtle sa iyang anak na turtle? Ele, okay lang. Hindi. Ha? Nakadaw pa yung anak sa racing. Sa racing. Ikaw, sama. Nganong proud ang mother turtle sa iyang anak na turtle? Uy! Ano siya? Labil mo yung out siya. Nagula. Oh? Kamu lawan sih, kamu masira. O, ikaw, kaya salamat. Nganong proud man ang mother turtle sa iyang anak na turtle? Terus hindi pa. Ikaw, sama. Never been nice siya. Ang tubag mo na yan. Ganong proud ang mother turtle sa iyang anak na turtle? Kaya ano? Proud kaya ang mother turtle sa iyang anak na turtle kay gamay pa lamang iyang anak na anay kagaling mo balay. O, proud kaya ang mother turtle, di ba? O, sige, so ito pangutana, mane. Abay na tagba-animal sura na, unsaon nimo pagpasulod sa refrigerator ang usa ka giraffe? Ano yan? Ngayon, Isulo. Lord, ima. Ini na ord. Refrigerator, good. Bari. Isod ang gira para maluto. Mapulong ng ulo. Magtikik to. Magtikik. Ano ito malone? Refrigerator ko yan. Ang tubag, sakto gong dahil sa kabrihan ng refrigerator, ay sulod ang giraffe. Yan maluto man. Di na kinaluto. Ang atong arang istorya nga masulod siya ba? Isa ka na Oh, dayon, ikaw pa mo na eh. Kung saan mo pagsulod sa elepante, ngadto sa refrigerator. Saan man? Saday? Muna, pwede answer. Gunada. Pwede answer. Sige. Ang tubag mo og ko na diba? Kaya refrigerator. Isulod man ito muna na ito ang giraffe. Abrihan na ito ang ref, pagkawas ito ang giraffe. Pag abban na sa pagkawas ng giraffe, isulod ito ang elefante. Siraan ka. Isulod ka. Palitan magbago. So, last na ganda para mo plus na ta. Last na ganda. Asay inyong pilion, debate ta. Asay inyong pilion baka grupo. Asa mas layo, ang dinhi o ang dito? Dito inyo ha, dinhi. Oh, kayo sa may layo, ganun layo. So, ganun layo ba na dito kay? Dito ka to man na siya dito. Dili naman na dire. Doon na kayo doon ra. Naro pag dili. Inyo ha, kadinhin nyo ha, sa may inyong defend. Kara diri ako dito nga tong dumang abot mo dito nga wa mo. Layo sa may layo. Sa may layo. Ang sa rin pag-abot sa dito nga wa mo. So, ang layo, makukabalo ko na. So, ang inyong answer tanan, sakto kay kung
taga dito sila, umari dire, umabot tas lang dire, layo man ning dire. Kung ang taga dire kung pato dito, layo man po nang dito. Ito sa usayo, nakamit din boat. No, ang inyo hasak to mo ilang pud sakto sila. Og mo na to, og mo na to si Super Fam. Wala ko, ang uli na ora ba ang babayan. Babay. At ang ikay na may show from phone. Okay, bye-bye.